back! So mag-unbox na naman tayo ngayon. And this time, kararating lang nito. As in, fresh na fresh pa siya galing kay Kuya Ryder. So ito na yon, unbox natin siya. And this time, it's a face mask, guys. Siyang transparent face mask. So sa mga tao dyan na namimiss ng makita ang mukha nila, so ito yung face mask para sa atin. O, di ba? Kasi isa na ako doon. So anyway, buksan natin siya. And while opening this package, guys, sabihin ko na sa inyo yung kanyang details. Okay? So para mamaya, tignan na lang natin kung ano yung itsura niya talaga, kung ano masasabi natin tungkol dito sa face mask na to. So anyway, binili ko siya kay Jelly M1. Transparent again to, guys, ha? Transparent face mask. Kay Jelly M1 ko siya binili. And ang kulay na binili ko is cherry. So that's the pink one. So, open na natin siya. Okay? So habang nagkikwento ako, buksan natin siya. Okay. Ang price nito, guys, is 1,925 pesos. So yeah, medyo pricey siya, di ba? And hindi naman kasi siya yung ordinary na parang plastic na, ano mo yun, plastic na face mask. So, tignan nyo na lang kung itsura niya. Okay, so, kasama niya sa loob is itong, ano ba to? Okay, yung order slip ko. Okay. Ang total bill na binayaran ko sa kanya is 1,970 kasi kasama yung shipping niya na 45 pesos. Again, this is 1,925. And in-order ko siya ng April 5 and dumating siya ngayon nga, which is April 12, and 7 days ko siyang inintay. Anyway, nung kausap ko yung M1, sabi sa akin 3 to 5 days hanggang makukuha na daw itong package. Kaya lang, according dun sa history nung ano ko, nakita ko na hindi siya nakuha kaagad, kaya tumagal siya ng 7 days. Parang close yata yung shop niya nung nagpunta yung rider doon. I don't know paano yung process nila. Pero yun ang nakalagay kasi doon sa record ng history ko. Anyway, buksan na natin siya. Nakalagay siya sa bubble wrap, which is very good. So far, so good. Yung box niya, walang dent. Okay, so buksan na natin siya. Okay, na-excited talaga ako. Marami rin kiniklaim tong mask na to. And by the way, guys, before ordering, alamin nyo muna dun sa lugar nyo kung pinapayagan ba kayo gumamit ng transparent face mask. Kasi merong mga areas or may mga lugar kasi yata na hindi pinapayagan gumamit ng transparent face mask. May mga areas, diba, before, or may mga establishments before na hindi pinapayagan gumamit ng N95. So, hindi ko alam kung applicable pa rin siya ngayon kasi ang dami ko na rin naman kasi nakikita ngayon na gumagamit ng iba't ibang klaseng mask, ng mga naka N95. Meron pang, ano bang tawag dito? Yung may mga valve dito ng pagkalaki-laki na gano'ng kalaki. So, ang dami-daming klaseng lumalabas na face mask ngayon. So, I think much better before ordering. Tanong nyo muna dun sa lugar na kung saan kayo lagi pumupunta kung allowed ba gumamit ng transparent na face mask. And at the same time, meron kasi itong filter dito sa side, sa cheeks and sa chin. So, tanong nyo kung pwede. So far, pwede naman dito sa lugar namin. Tumawag ako. Usually kasi kay SM ako pumupunta. Doon ako nag-grocery kadalasan. So, prior to ordering this, tinanong ko muna kay seller kung allowed ba gumamit. So, sinabi nga niya, i-double check ko nga doon sa lugar kung saan ako laging pumupunta. And yun nga yung ginawa ko. Tumawag ako kay SM and according to them, okay naman gumamit ng transparent mask. Hindi naman daw pinagbabawal sa kanila. And then, just to make sure, dinouble check ko pa rin. So, nung nag-grocery ako, nagpunta ako sa SM, of course. Kasi nga, doon ako nag-grocery. Sa parking pa lang, tinanong ko na si Kuya Guard kung okay ba na yung transparent mask. Dinascribe ko siya and pinakita ko yung picture niya. Pumayag naman, okay naman daw, wala naman daw sinasabing bawal sa kanila. And hindi pa rin ako nakontento. So pagpasok ko sa loob ng mall, tinanong ko rin yung lahat ng guard actually, lahat ng guards na nakita ko, tinanong ko kung okay lang ba. Ultimo na nung time na nag-grocery na ako, babayad na ako, pipila na ako, may nakita akong lady guard na nakatayo. Nilapitan ko na naman, tinanong ko kung allowed, and then of course, pinapakita ko yung itsura ng face mask para mas klaro sa kanila. And sabi nga nila, okay naman daw, walang issue, walang problema. So, wala naman daw memo na binabasa kanila. So, pwede daw. So, I'm hoping na magamit ko siya sa susunod na paglabas ko. And tignan natin kung ano mangyayari paglabas ko. So, anyway, kung meron mang update, kung napagalitan ako, kung napagbawalan ako, lalagay ko na siguro yung update siguro sa description box. Or kung hindi ko pa na-upload tong video na to, isasama ko siya sa video na to. So, let's start opening kasi medyo tumatagal na yung aking pagdaldal na naman. So, anyway. Okay guys, so ayan na, natanggal ko na siya sa bubble wrap. So buksan na natin yung kanyang box. But before anything else, sige, basahin muna natin at pakita ko muna sa inyo kung ano yung nakalagay. So ito yung itsura nung face mask. And ito yung isang color nila, yung white. So yan yung itsura ng box niya.
And ayan, kung nakikita nyo ba. Siguro lalagay ko na lang yung picture para makita nyo kung ano yung mga nakasulat dito. Ilalim naman. Okay, so medyo mahaba-haba siya. Ito yan. So, try ko na lang ilagay din yan, picture na yan. Maybe sa dulo na lang. So, after the video, ilalagay ko yung mga pictures nila para hindi masyadong magulo dito. Guys, if you're interested, tapusin nyo yung video para makita nyo yung mga ipapakita ko, yung mga pictures and everything. Ang nakakatuwa dito, guys, kasi nga diba dati pinagbawal yung N95 and yung iba't ibang klaseng mga bulb nga. Nakalagay dito, filtration and reusability keep you and others safe. So, yeah, hopefully nga talaga. Filter, hindi pa nakaka-order individually. So, parang nangyari, pinag-aaralan pa lang nila or sabi nila parang pinaprocess or pinag-aaralan pa nila kung paano mag-order ng separate orders for their filter. Naintindihan niyo ba yung sinabi ko magulo? Anyway, yung filter nila, hintayin na lang daw natin. Magkakaroon din sila ng filter. Pero ang kasama nito is 10 pieces set na. Anyway, before opening it, ang tagal ko na sorry guys. Meron siyang mga seal. Nakita niyo yun, naka-sealed pa siya. Okay? So, that's a plus. So, buksan na natin siya. I'm really excited guys kasi gusto ko na siyang makita. Sabay-sabay natin siyang bubuksan. At hindi ko alam kung nakaayos na siya ha. So, hindi ko alam kung i-assemble ko pa or what. So, malaman natin. Buksan na natin siya. 1, 2, and 3. May nalagyan na pa pala siya. Sorry naman. O, di ako na naman nagulat. And, ayun na siya sa loob. Ito na yung mask. Okay. Tapos, ito na yung filter niya. Meron siyang 10 pieces na kasama sa loob. Bale, tig-isa para sa cheeks, tapos isa sa chin. So, yun siya. And then, meron kasamang pamunas. Okay. And then, yung Certificate of Qualification. So, ito yun. And, meron din silang manual niya. So, ito yung instruction kung paano mo siya gagamitin sa loob. Okay? Ayan. Pakita ko lang, guys. Yung likod niya. Okay? So, nakalagay dito, pwede pala siyang sprayan ng 75% alcohol solution on a dry cloth and gently wipe the mask, allowed to air dry. So, pwede pala siyang lagyan ng alcohol. So, akala ko bawal. Ito yung strap. So, try natin i-assemble. But before anything else, sterilize ko muna siya using my sterilization wand. So, guys, kung gusto nyong i-check yung review ko tungkol sa sterilization wand ko, ilalagay ko yung link sa baba. Check nyo rin yun. And, sige, lagay ko muna siya doon para kahit pa paano ma-sterilize ko siya. So, I'll be back. Okay, so ayusin muna natin to. And hopefully, guys, hindi talaga siya mag-cause ng fog. So, ito yung strap. Dito yata siya nilalagay. Okay, ayan. So, lagay natin siya doon. Okay. Ayan. So, naikabit ko na siya. Okay. Ito pang higpit. Okay, kung gusto mong higpitan. So, try natin. Tignan natin kung anong itsura. And I think, guys, mali. Baliktad. I think this is the chin area. Oh my gulay. Whew! Mali! I'm so sorry about that. Baliktad! Oh my gulay. Again. I'm so sorry about that. Kaya parang sabi ko, ba't parang hindi nag-fit sa face ko? I'm that stupid. Anyway, ulit. Ikabit natin siya. Okay, ganito talaga. Kaya nga meron tayong unboxing kasi hindi natin alam kung tama ba yung pinaggagawa natin or what. Anyway, sorry again. Ulitin natin. Mali. So, ito pala yung sa nose area. Sorry talaga, guys. So, lagay na natin siya. Ayan. So, it fits perfectly. Lagay na natin sa tenga. Ayan, ganyan. Oh, I think it's really nice. I think it's nice. Kaya lang. Labas natin yung aking hair lalo. Labas natin ulit. Okay. Ayan. Ganito talaga. Kaya nga may unboxing eh. So, hopefully, hindi siya mag-fog. And nakakatawa kasi, you can see my face na a little bit lang. Diba? Parang
Yeah, you can see my face and I can flaunt my lipstick. Actually, white ang gusto ko eh. The reason why I bought pink, kasi gusto ko sana talaga yung white. Kaya lang, mahilig kasi ako mag-makeup. So, ang tendency, parang feeling ko kung white yung gagamitin ko, madaling madumihan. And kung wala talagang issue to, siguro bibili pa ako ng isa, color white, and I'll just give this pink to my daughter. Kung hindi talaga pwede, siguro pang picture-picture na lang ito paglalabas ako, diba? Yung salita ko, I don't know kung naririnig nyo ng maayos, pero so far, hindi ko may nakaharang. Pero feeling ko okay. I want to test kung talaga nagkakaroon ng fog. And as far as I can see, guys, wala ba kayo nakikitang fogging effect? Kasi sa ngayon, wala akong makita. Hold on, wala ko ng salamin. I-check ko. Na-excite akong gamitin. And sarado siya. Sarado siya dito sa ilalim. Hindi ko naman din masabi na valve to kasi may filter siya sa loob eh. Pero sabi nila, magkaiba yung pag sinabi mong valve, magkaiba rin ba yung sinasabi nila na may filter. So itong filter na to, 3-ply filter siya na equivalent ng ginagamit natin na face mask. Yung meron 3-ply filter na face mask na usually na nabibili natin. Ganun yung kasama niya. So far guys, wala akong nakikitang anything. Walang fogging. Kaya lang, I don't funny. Because yung cheeks ko, nape-press down niya. So, you can see my cheeks being pressed down. Ayan, no. Nagkaroon ako ng ganun. So, okay lang. So, at least kahit pa paano, nakikita natin yung face ko. Plus, kasuot naman tayo ng face shield. So, I think hindi naman ito masyadong ipagbabawal. When it comes to breathing, okay naman. Pero parang controlled yung hinga mo. Kailangan mo huminga ng malalim para makahinga ka ng maayos. Yung update nito regarding sa paglabas ko, wala bang naging issue, kung magpa-fog siya. Kung hindi ko masasama lahat dito sa video, again guys, ilalagay ko sa description box. So pakibasa na lang sa description box yung update ko. Kung ano man ang kahihirat na ng paggamit ko nitong mask na to. Okay? Ayan, tinanggal ko siya guys. Update lang. Kulit. Kita nyo yung lines na yan. Yun lang, kapag kunyari kakain ka sa labas and you decided to remove the mask, ayan, meron ka rin ganyan sa mukha. Pero hindi naman tayo lagi kumakain sa labas, so okay lang. Ayan siya. Just imagine, ilang minutes ko lang siya gamit. Nagkaroon na ako ng ganyan. What more kapag nag-grocery na ako, grabe, 3 hours na ako nakaganito or 4 hours na nakasuot to. Grabe ha. Tino yan. Anyway, so yun lang. It's up to you guys if you want to purchase this one or if you don't want to purchase this one, it's up to you guys. So, yun lang. Hinabol ko lang. At least nakita niyo yung itsura pag tinanggal ko na siya. And also without the light. So, yeah. Ito siya. So, yun lang. Thank you for watching and I'll see you again in my next video. Bye, everyone.